ba sila dito? Baka mas mura. Mga mutot, mangutot, mangutot. Hindi ka mag-rice? Tulog po. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! I think it's gonna be Vlogmas Day 12 kung hindi ako nagkakamali. But anyway, it's another episode of the Vlogmas. So ngayon guys, ang purpose ng paglabas namin ay mag-grocery kami. Paubos na talaga yung last na nakita nyo na grocery namin. And kailangan ko ding mag-meal prep. So sa nagre-request ng meal prep video, magagawa ko na siguro siya ngayon. We'll see. Next week siguro ako mag-meal prep. Malamig ngayon guys, sobrang hirap magdamit ngayon. Ito yung ayaw ko kapag winter. Well, I like the feeling na yung kahit balot na balot ka, medyo nilalamig ka pa din. Yung saktong lamig lang, yung hindi ka masyadong pinagpapawisan. Pero what I don't like about winter is the dry skin. Number one yan, nakakakate. Kung tamad kang mag-moisturize, makate. Tapos nakaka-rashes. Pangalawa is yung static. Lagi akong nakukuryente, lalo na kapag nag-ayos ako ng buhok ko, ganyan. So ngayon nakabini ako kasi last time na lumabas kami ay wala akong hood, wala akong bini, ang sakit ng tenga ko. Kaya ngayon ay nakaganito na ako. And ang Mishi Beng Beng naman namin ay, look at her. Kaninang lumabas siya ay meron siyang bini pero tinanggal ko lang kasi para hindi naman masyadong bulky yung dito niya. Tapos tingnan nyo, dahil sa dry, ito nag-moisturize na to si Mishi may dumugo na naman yung part ng ilong niya. Actually yan, kinamot naman niya yan. Pero nag-i-spray ako ng saline sa ilong niya para hindi masyadong dry yung ilong niya pag nasa bahay kami. So mamaya sana makahanap kami sa Target nung ilalagay dito na pang winter para ma-winterize namin kasi para hindi ganito sana na pinapasuot namin siya ng ganito kasi nga mas delikado to. Actually kapag high impact talaga yung mangyari sa sasakyan ay pwedeng lumusot si Mishi. So medyo tinighten ko lang para hindi naman siya lumusot na pag ganun kasi nga 'di ba? Hindi talaga siya sakto sa kanya yung kasi bulky yung tela ng damit niya. So what can you say anak ko? Hi! Hi, where's your binky? Oh, your binky is here. Mamaya ka na magbinky, ha? Opo. So, ang pupuntahan namin will be Costco and then OMG kasi kalapit lang pala ang Costco tsaka OMG na Asian store. And then, after that, punta kaming Target kasi malapit din doon to look for, gamit ni Mishi. And then, Sam's Club, Walmart. Yun. And then, Hobby Lobby na yung last kasi nandito lang yung Hobby Lobby. Actually, ito na. Daanan na nga namin. Ayan siya ngayon. Yan. Ewan ko kung nakikita nyo. Yan. Sana mabilis kaming matapos. May listahan naman ako ngayon. So, hindi ko nga lang na-print. So, titingnan ko yung ilalagay ko sa papel. Yung, para hindi ako sa cellphone nakatingin lagi. Yung ribs sa Sam's Club yan. Yung may chicken na nakuha ko. Wings tsaka yung thighs. Kasya naman siguro yun na pang 12 na meals. Kasi mag-ano ako na afritada curry. Yung yung gusto mo na i-meal prep ko. Beef meron na ground beef. Dalawa lang naman yung kailangan ko na ground beef. Sa na lang kaya tayo Walmart, no? Salmon, pang-apat na hiwa. Kasya na yan, no? May eggs ba sila dito? Baka mas mura. Honey, what you need in your eyes that
Oh yeah, sure, thank you. Hey guys, so tapos na po kami sa Costco and we paid for 800, kulang 900, pero ano kasi yun, may binili si Mac na gift daw niya sa akin. Which is kulang 500. Gawa na lang ako ng separate video kasi medyo mas madami kaming binili right now compared last month kasi nga madami na kaming mga paubos na gamit. Yun. And mas madami yung lulutuin ko ngayon kasi longer yung kailangan kong i-prepare na pagkain kasi nga until January first week yung i-prepare ko. Okay, anak? Yes, mami. Huwag ka na magka-cry, Juan. Huwag na mo magka-cry, okay? Ay, sis. Let's go! Ka na? Wala pa? Hindi pa dumating? Sige. Maaga pala kami, no? Nandito na siya. Sana dumating na siya habang nandito kami. Anong gusto mo na coffee? Oh, brown or yung blanca? Ay, nandun pala mga sardinas. Yan guys, so natapos na kami sa OMG and ang binayaran namin doon is 105.20. Wala pa kaming ano doon ha, gulay. Kasi na-late yung taga-deliver. Ay nga pala guys, bumalik na po ang Mang Tomas. Nakabalik na po siya. Pwede na daw po siyang mag-order. Ang hindi pa nakiklear is yung mga banana ketchup like the UFC, Jofran, ganun. So, may Mang Tomas na si Daddy. Happy siya. Tapos yung mga ano daw, bagoong na alamang. Yun daw yung mga hindi pa daw nakiklear. Hindi ko alam kung sinong nakiklear papunta dito sa US. Ganun. So, may Mang Tomas na. Whoa, oh, oh. La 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 la, oh, oh, oh. La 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 la, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. Wala na naman yung milk ni Mishi na powder. Itong mga ito na lang na naman. Ay, ako talaga. Ano to? Sayang naman. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I miss you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. One curtain lang, 3 brown. Baby, this year Siting nga. Guys, dito kami sa Hibachi Grill and Supreme Buffet. Oh, magbo-buffet si Mami at Daddy. Yun, gutom na kami kasi alas 4 na. Ito kasi yung usual na oras ng kain namin talaga ng dinner, 4 or 5 p.m. Actually, kung sa Sioux City yung work ni Mac ay 3 p.m. yung ano namin, kain namin. So, yan, nagugutom. Uy! Umutot siya! Ang lakas! Nag-vibrate pa yung car seat niya! Tawa siya dati! Paano yung utot? Sino yung umutot? Ang arte pa ng daliri pero mangutot! Tawa siya dati! Alam mo, pag umuutot pa na naririnig niya, tumatawa siya! Wow! Mangutot! Mutot, mangutot, mangutot! Sino yung umuutot? Kidding, kidding, kidding! Nagpop ka na kaninang umaga. Don't tell me magpopop ka na naman. Amen? Dadalam na rin niya laruin yung kumot. Kaninang umaga, no? Ay mga 5 a.m. siya gumising, di ba? Inanuhan ko siya, kinumutan ko siya. Tapos ginaganon niya, oh. Tinataas baba niya. Tapos titingnan niya kung andun na ako. Pag binaba niya, wala pa rin siyang kalaro. Naglalaro siya mag-isa, tinitingnan ko lang siya. Di butter chicken.
Okay, oh. Malaki ka. Bakit kilo yan? Ha? I want to beef with broccoli din niya. Ang meron chicken with broccoli. Hindi ka magra-rice? Tulog bro. Ang sarap ng anghang nito ah. Tikman ko nga ng soup. Hey guys, so kakatapos ko sa Sam's Club, ako na lang yung bumaba kasi tulog na si Mishi. Pero punta pa kami ng Walmart, madilim na, alas 5 pa lang. Ay, nakakapanibago yung ganito. Ayoko yung ganito, yung parang ang aga-aga pa lang naman eh, gabi na yung ano. Well, sa bagay sa Pilipinas, parang ganito rin naman ata. Gumagabi ba ng ganito kadilim kapag alas 5 na? Hindi no. Pero dito, grabe kanina, 4 something pa lang madilim na. At anyway, pumunta akong Sam's Club kasi bumili lang ako ng ribs, ng diaper ni Mishi na Pampers. Tapos bumili ako ng Members Mark na diaper na same size lang din. Tatry ko lang din siya kasi yung Members Mark $39 lang siya. 210 pieces na. Yung Pampers 49 tapos 160 lang siya. Yung problema kasi namin dati sa Huggies, which is mas mura sana kung Huggies. Mas mura siya ng $10. Maliit siya. Laging nagli-leak yung ano, kahit yung size niya is yung same size lang ng Pampers, mas maliit siya compared to Pampers. Tas nagli-leak yung poop ni Mishi. So ang bala ko ngayon, yung Members Mark, gagamitin niya ng daytime, tapos yung Pampers yun yung panggabi niya para ano, para kahit madami siyang maihi ng mga 10 to 5 AM or 10 to 6 AM eh kaya pa ng Pampers. Tapos, yung Members Mark na yung pang daytime niya, at least napapalit-palitan ko siya more frequently kasi mas madami siyang iniinom, iniihi pag ano, pag daytime. Ayun. Tsaka pag magta-travel kami, syempre Pampers pa rin. Ako daw ang alay. Ako lang na naman ang bababa. Sige. I'll go na. Bahay na kami guys. Grabe, pagod na pagod kami. It's already 7:36. Kanina pa kaming mga 7:10 siguro dito or 7 o'clock, ganun. Ang inasikaso ko lang ay si Mishi at yung iniwan naming kalat dito sa bahay kasi, ay! So ngayon si Daddy ay nagbubuhat ng mga binili namin. Siya na yung in charge dyan. Siya ang nagbubuhat. Pumili pala kami ng ano kasi hindi ko na ito mapapakita. Pumili kami ng curtain rod namin para sa kwarto namin. Ang kailangan lang kasi dito, no need for drill. Kailangan mo lang ng hammer, Phillips screwdriver, and level. Yun lang kasi. Yung iba kasi, kailangan mo pa ng drill. So, ito na. Though hindi siya ang tawag nito, yung hindi siya magka-curve sa dulo. Ito yung binili namin kurtina. Sorry, andyan pa yung dede ng banining. Ang lamig sa labas, guys. Kaya, nung nag-Walmart, ay ako na lang ang nag-Walmart. Kaya bumaba sila, ano na lang, umidlik na lang siya sa sasakyan. Kasi wala pang tulog yan, wala kahapon. More than 24 hours na gising. So, this is what we got from Target na blackout curtain. Kulay black din. Kasi kailangan talaga ni Mac ng ano. Kasi kapag ganitong winter, maliwanag siya, especially kapag may snow, nagre-reflect kasi yung araw dun sa snow papuntang bintana. So, maliwanag. So, this is super duper minimum light lang talaga. So, nasa maximum ano siya. Nasa maximum yung darkness niya. So, tapos black pa talaga tong kinuha namin. Ito yung parang may lining siya na makapal. And then, ang hang type niya is a rod pocket or back tab or clip ring. So, pwede siya. Ay, shoot! Isang panel lang yung nabili namin. Isang panel lang yung binili niya. Kailangan namin ng 2 panel. Ala, sana meron pa to. Hindi muna namin to bubuksan para kung wala na yung partner niya, ma-return namin. Ano ba yan? Pakita ko na lahat sa inyo. Before I end this vlog. Kasi yung haul na lang guys for, ano ba to, may ketchup pa pala dito. Ba yan?
Yung haul ng mga grocery namin is sa next na lang na video kasi this is gonna be too long na. So, this is pang winter na damit niya ni Mishi. I think this is, 9 months. Galing ni Mac na nito, bili. So, ganyan din, yung para siyang may tights. Though, bumili na ako ng mas maraming tights niya. Bumili pa ako ng extra na 4 pieces. Yung galing Timo, and then meron siyang dalawa dito. Kasi ito. So, 7 na. So, okay lang yan. And then, this one is on sale. Parang nasa clearance siya. $7 na lang siya. So, pang summer. Pero malaki to. Pang 1-year-old na to. And then, we got pantalon na pang 12 months. Kasi wala palang size na 9 to 12 months. Napakadalang kung meron man. Parang sa TJ Maxx o Marshalls lang kami nakakakita ng ganun. Pero hanggang 9 months lang tapos 12 months. Magta 10 months na si Mishi ngayon. Ayoko namang bumili na naman ng 9 months. Though mahama pa sa kanya yung mga 9 months. Pero at least ito magagamit na niya. Tapos magagamit pa niya paglagpas ng 12 months. And then, dahil yan lang ang pangbabae, pumunta din ako sa panglalaki, makabili lang ako ng pantalon niya. So, yan. Pero okay lang naman yung kulay niya kasi muted lang naman, hindi siya yung, alam mo yun, yung parang pang itsura masyadong panglalaki, walang mga prints na course and well, I don't care. Dati nga yan, nagdadamit siya ng mga dinosaur kasi mga binigay na damit ng ka-work ko na gamit ng mga apo niya, puro lalaki yung apo niya. Dinosaur yung mga niya, may mga kukukuko pa ng dinosaur yung mga onesies niya. Sinusuot lang namin, wala ng mga problema. And then, we got here Enfamil na Gentle Ease kasi ganito yung nasa Costco. So, itatry down namin kung ang mahal naman ng pang-try namin. $39 na to, guys. Mahal pa din. Mahal pa rin. Kasi yung gatas niya, yung ganito kaliit ay... Ayun, na-check ko na. Yung ganito kaliit na gatas niya is $50. So, ito naman is $39. So, mas mura lang siya ng $10. So, we'll see kung okay sa kanya. At least sa Costco may mabibili kaming ganito. Ay, mapakita ko na rin pala dito kasi hindi naman part to ng grocery na hindi ko na to mapapakita sa haul bukas. May gift na sa akin si Daddy! Ang galing lang Costco. Nasa entrance talaga. Tapos nakita ko to. Ay, hindi. Siya yung unang nakakita, no? Sabi niya, uy, yung gusto mong pang buhok. Sabi niya, matagal ko na kasing gusto to. Kailan ko pa gustong bilhin yung ganito, Daddy? Before pa tayo mag-Chicago? Ay, oo. Parang July pa. Or August pa. Na gusto ko talagang bumili ng ganito. Kaso namamahalan talaga ako. Tapos nakita niya kanina, uy, yung gusto mong pang Tapos titinignan ko, $479. Sabi ko, ang mahal naman. Tapos hindi ako pumunta. Nandun na siya sa mga computer area. Asan na? Sabi, ang mahal, wag na lang. Sabi ko, nasasayangan ako. Pang buhok lang, $479. Tapos sabi niya, kunin mo na. Yun na lang yung gift ko sa'yo. Di yung sinabi niya, kunin mo na. Kinuha ko na, baka bago pa isip, sis. Natuto na kasi ako. Dati kasi every time na sinasabi niya na, kunyari, kunin mo na yung bag na yan. Hindi talaga ako kumukuha kasi nasasayangan na ako sa pera. Pero bakit ba? In-offer naman, di may budget. So, ito, $479. Yung Dyson na Air na, ito ata yung bago yung pwedeng mag-change na yung barrel niya sa both sides. Hindi mo na kailangan mag-change pa ng another barrel para lang sa kabilang side. So, yun. Ay, happy ako. Laging Costco yung gift niya sa akin Dati yung gitara ko na naman, Costco. So, ito daw yung Christmas gift niya. Wala akong Christmas gift sa kanya. Sabi ko, anong gagawin natin? Yung perang bibigay mo sa akin, pambili ko ng gift ko sa'yo. Wala naman akong trabaho. So, yun lang guys. Yun na lang ata munang ipapakita ko. Kasi, yung iba naman ay ipapakita ko na lang bukas. So, yun. Salamat po sa panonood. And proceed na po tayo sa shoutout for this video. Everyone, thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout lang ako sa mga nag-comment sa mga previous vlogs natin. Ito random lang ako na namimili ng mga vlogs kung ano yung mga pinupuntahan ko. Tapos tinitingnan ko yung mga kung may mga hindi pa ako na shoutout, mga ganyan. So, for this vlog, shoutout kay Stella Marie. Shoutout din sa suki natin kay Ronnie Caberto. And then, shoutout din sa Lala ni Mishi, Lala Marlene. Ayan, thank you so much everyone for watching. And kung gusto nyo pong ma-shoutout, just comment down below. And kung wala kayong account ng YouTube,
Gawa lang kayo, Google, kung ano lang yung email nyo, yun lang yun. Yun lang yung napakadali lang nyo. So yun guys, salamat po sa panonood. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing